Panlasang Pinoy Pop! Guys, welcome sa Panlasang Pinoy at ito'y bago nating series na tinatawag kong Panlasang Pinoy Pop. At unang-una, hindi ako kakanta, okay? Ang gagawin natin dito sa ating series ay titikim tayo ng mga iba't ibang pagkain na may kind of weird na combination, yung mga hindi pangkaraniwan. At uhusga natin yan. Sa pamamagitan ng pop, ito yan. Explain ko sa inyo. Yung pop ay acronym, okay? So, ito. Yung unang P, ang ibig sabihin yan, kapag masarap yung pagkain at okay na okay, ang hatol natin, panalo. Pero kapag hindi naman, yung tipong kulelat yan, olats o talo, di ba? So, olats. At ito pa, merong nasa gitna, kumbaga nasa purgatorio yung pagkain, yung tipong hindi masyadong masarap, hindi rin masyadong olats, kaya pwede. At yan. Yan ang gagawin natin. Ito yung ating magiging grading system sa pagkain, At dahil nga ngayong araw na to, meron akong leftover na pansit canton. Naisip kong magluto ng lumpiang pansit canton. At kunin na natin yung mga ingredients. Ang kagandahan dito sa gagawin natin, luto na yung pansit. Kaya mas madali na itong ibalot, Hindi na natin lulutuin. Dahil nga leftover, ito na, ready na. Tira-tira. Kumbaga. So, ito yung pansit at ito yung ating lumpia wrapper. Ito yung pansit. Ayan. Kakaluto ko lang nito kahapon. Kaya, yun. Fresh pa rin kahit paano. Isang araw. So, ayan. Ito na yung ating lumpia wrapper. Ayan. At kailangan ko din ng tubig. Kuha na tayo ng tubig. Ito yung magiging tumulo pa. Anyway, yan yung magiging pang seal natin ng lumpia. Mamaya ako na pupunasan. Nakita ni Mrs. yan, hindi ako. Anyway, ito na. So, ang una natin gagawin ay ibabalot lang natin itong pansit canton dito sa lumpia wrapper. Kung napapanood yung video natin ng lumpia, yung mga lumpiang Shanghai na iba't ibang video, like lumpiang Shanghai na pork o yung lumpia na chicken o kung anumang lumpia, sigurado ako na alam nyo na kung paano magbalot. Kaya to, i-apply lang natin yung knowledge ninyo. Pakita ko rin sa inyo actually. So ayan, kukuha lang tayo ng pansit. Ano kaya yung lasa nito mamaya, Babalot lang natin. Huwag masyadong madami, yung tamang-tama lang. So ayan. Umpisa natin dito sa ganitong dami. Okay, ibalot na natin itong pansit. Importante malinis ang kamay ninyo, bago magbalot. Yan, i-fold lang natin ng direkta. Kapag dinamihan ninyo, medyo tataba yung lumpia. So, nasa sa inyo yan. Gusto nyo bang malaking lumpia? O gusto niyo yung tamang-tama lang? So, ito, parang lumpiang togi lang yung size ng ginagawa ko. Okay? Ikot lang natin. At pagdating sa dulo, kukuha tayo ng tubig. Yan. Ito yung magiging pang-seal. Para hindi bumukas yung wrapper, kapag ipiprito na natin maya-maya. O, yan. Ready na to. Isa pa. Gawa pa tayo ng isa. Para naman hindi masayang yung ating mantika, Dahil ipiprito natin na to sabay-sabay. So, ito pa. Isa pa. O, gawa pa tayo ng isa pa. Alright? Lagyan natin uli. Subukan lang natin, mga dalawa siguro okay na to. Ayan, lagyan na natin yung tamang-tamang sukat. Tiklop na natin. Parang gusto ko nang kainin kagad yung pansit Ayan. So, mabilis ang pagtiklop ito I-roll na natin kagad. At sasawsaw lang tayo ng tubig para dito sa edge o sa tip ng wrapper. Ayan, para na ma-secure natin. O, eto na. Nabalot na natin. 2 perasong lumpiato na may pansit canton sa loob. Eto. Subukan na natin. Pero bago natin subukan, sandali lang. Magluluto tayo, diba? So, mag-iinit muna tayo ng mantika. Tara. Painitin muna natin itong mantika. Nandito tayo. Saan lang natin. Ang gamit ko, leftover na mantika, So, okay lang gumamit ng leftover. Basta mga pangalawang beses pa lang. So, pangalawang beses na gamit pa lang yan. At ang prinito ko dyan, guys, okay lang. Dahil lumpiang Shanghai. So, naglumpiang Shanghai din ako kahapon. Kaya may
extra pa akong lumpia wrapper. Kaya naisip kong gumawa uli ng lumpia gamit ang pancit canton. So yun yung history niyan. Pabayaan lang natin uminit itong mantika at ipiprito na natin itong ginawa nating pancit na lumpia o lumpiang pancit once na uminit na to. Para ma-check natin kung mainit na yung mantika, ito yung part ng lumpia wrapper. Pumunit lang ako. Subukan natin. Ilalagay lang natin dito. Ayan, nakita ninyo, di ba? Bumula ka agad. Ibig sabihin, mainit na yung mantika. Ready na to. Kaya kunin na natin yung lumpia. So, ito na yung lumpia. Iprito na natin. At dahil nga luto na yung pancit, hindi na natin kailangang iprito to sa mainit na apoy, ha? Ay, hindi pala mainit actually, no? Hindi na natin kailangan itong iprito dun sa, medyo low heat. Ayun, ibig sabihin. Siyempre, ipiprito natin sa mainit na apoy. Kasi usually, no, kapag nagluluto ng lumpiang Shanghai at pagkatapos yung ginagamit nating laman o yung feeling ay hilaw, ang lagi kong sinasuggest, lulutuin lang natin ito sa mahinang apoy unti-unti para nang sa ganun may oras na maluto kagad yung meat, no? At yung labas naman nito, yung pambalot ng lumpia, hindi masunog kagad. Yun yung reason natin. Pero dahil nga luto na yung pancit canton, kahit na medium heat na tayo kagad mag-start, okay na yan. So, eto, piniprito lang natin to at ibabalik na din natin, So, balik na rin muna natin itong ating lumpiang pancit canton. Yan. Tanggalin na natin yung nauna nating nilagay. So, papabayaan ko lang na maluto pa to. Ipapa-brown lang natin ng konti pa itong kulay ng lumpia wrapper. Okay? At once na mag-brown na to, o mag-golden brown, mas maganda kapag golden brown. Ayun. Titikman na natin. Ayan, okay na to. Tama-tama na yung kulay. Tanggalin na natin yung lumpia dito sa ating pan o sa ating cooking pot. Ilalagay ko lang dito sa plato, ha. Itong plato nilagyan ko na ng paper towel. Sa ganun ma-absorb yung mantika. At ipapa-cool down na natin to. So syempre, pa-cool down muna natin. Huwag natin kainin kagad at baka mapaso tayo. Pagkatapos, eto na. Huhusga na natin to, no? Sisintensyahan na natin. Kaya, hintay lang tayo siguro mga 5 minutes. Mukhang mag-tropa, oh. Tingnan natin. Pwede na, hindi na mainit. Tingnan na natin to. Ayan. Ito na yung lumpiang pancit. Sisintensya na natin, ha. Mainit pa pala. Mausok pa. Nawala yung lasa ng pancit, eh. Nung pinirito natin, although yung lutong ng lumpia, ayun talaga nandyan. Isa pa. Hindi na ganun kabuo yung lasa ng pancit actually, Parang kumakain na ako dito ng lumpiang toge. Tingin ko, para mapaayos tong lasa nito, kailangan natin ng sausawan. So, ang rating ko dito sa ating lumpiang pancit canton ay pwede. So, nasa gitna lang. Pero ito, para mas mapasarap ang kain natin, kuha lang ako ng maliit na bowl. Magpipiga tayo dito ng lemon o ng kalamansi. Ayan, dahil nga pancit, di ba? Kung pancit, nilalagyan natin ng kalamansi yan, o ng lemon at ng toyo. Ayan, gagawin nating sausawan o dipping sauce. At i-check na natin kung okay naman tong kombinasyon, Tingnan natin. Ang init. Grabe, ang dumi ko na, Pero, mas sumarap yung lasa niya. Mas naging okay kapag dinip na natin yung lumpia dito sa toyo mansi. So, yun. So, eto guys, etong ating lumpiang pansit or lumpiang pansit canton, pwede. Nasa gitna, hindi ko i-recommend sa inyo unless talagang gusto niyo subukan. Para sa ating next video, meron ba kayong mga suggestion ng pwede natin gawin? Para naman masubukan natin at masintensyahan na rin. Aasahan ko yung comment ninyo. Nandiyan yung comment section sa baba ng video na to. At guys, huwag niyong kakalimutang i-like itong video kung nagustuhan ninyo. At kung meron pa kayong ibang mga suggestions o ideas, sabihin nyo lang sa akin. Magkita-kita ulit tayo sa susunod. Hanggang sa muli. Ang ganda ng kulay. Ilalagay lang natin dito sa isang plato. Nilagyan ko lang ng paper towel. Para lang ma-absorb yung mantika.
Pasuluin lang natin ng konti. Oopsies! Wow, mali!